ay, itatalo. Ano yung nila nangadwa kayong pamilya? Yung tatang makapagaldawan nyo. Ano yung diya makapagaldawan nyo? Tutustusan yung anak na ba ay mayari. Mas ganda. Ika na ang pag-asa amin kayong biya na. Oo. Ang kay, uning tatang ay may garal, diya siya mamasa. Uning anak na pamarlaning kainin nila, matrikula, mong palalulu. Oo. Kaya datang grades no, para laro aking karelo. Datang grades. Wow. Kaya ikit me, puro lang maluto, red mark. Oo. Kaya, Tama na. alin ay manua, bukutang na, otong na nung rin niya, na di natang rin grades, bigat ang last pick na na. Putuli lang ang maluto, ana. Ay, tata nga na yung kamakailing labing din, flying color. Makanita rugo, ano ito dugo baaluan ng tata nga mono. At kurang letter F, ana. Kanya na. Lapin din, tatang, uling kapampangan tam, kibit dong letter F. Number isa niya, pasado, ano. Ay, kagaling ng anak ko, pasado yung pala, ano. Malak mo rin na sabihan, perfect.